Marami na tayong nakikita na mga magka-holding hands sa daan. Mga nagde-date sa mga restaurant. Yung sweet na sweet, kaso paglipas ng panahon, ay tila nawala naman yung magandang samahan. Hindi ka ba nagtataka kung bakit nagkakaganon? Yung bang, yung dati hindi mapaghiwalay, ay bigla na lang nawawala ng interes sa isa't isa at parang walang pinagsamahan. May mga pagkakataon pa nga na kahit may edad na, at napakatagal nang may pagsasama ay nagkakahiwalay pa. Bakit nangyayari ito at paano nangyayari ito? Isa sa mga natutunan ko at uh, pinag-aaralong ko pa rin gawin ay ang emotional intimacy. Ito yung tunay na pagsasama ng dalawang buhay na dati ay magkahiwalay. Ang sabi ng Bible, sinabi ng lalaki, narito na ang isang katulad ko, Buto na kinuha sa aking mga buto at laman na kinuha sa aking laman. Tatawagin siyang babae dahil kinuha siya mula sa lalaki. Iyan ang dahilan na iiwan ng lalaki ang kanyang amat ina at makikipag-isa sa kanyang asawa at silang dalawa ay magiging isa. Ito yung sinisimbolo sa kasalan nung paghahatid ng magulang sa mga anak na ikakasal tapos kapag nasa harapan na ay magpapaalam na yung babae sa mga magulang at kukunin naman ng lalaki. Ipinapakita dito ang disenyo para sa pagsasamang matibay. E bakit nga ba kadalasan eh tila di masyadong matibay ang pagsasamahan? Ito ang ilan sa mga dahilan. Lack of trust o kakulangan sa pagtitiwala. Minsan pinapatay ng kawalan o kakulangan sa tiwala ang isang masayang relasyon. Akala ng iba, dapat lagi kang naghihinala para walang magawang mali ang asawa mo. Ang hindi natin alam, ang tiwala ang isa sa mahalagang pampatibay ng relasyon. Lack of or difficulty in communication. Naalala ko noon ang sinabi ng aming counselor bago kami kinasal ni Missy. Sabi niya, matuto kayong magsalita, hindi pwedeng pakiramdaman lang dahil marami itong mamimisinterpret ng mga pinapahayag. Kumusta ba ang inyong communication mag-asawa? Past disappointments. Minsan, dala ng mga pangyayari nung matagal nang panahon ay hindi na tayo umaasa sa kasalukuyan. Yung bang kaisipan na, hmm, ganun din naman, hayaad mo na. O kaya yung, wala din namang mangyayari, huwag na lang. Ito'y paglalarawan ng isang pagsuko sa isa't isa. Mahalagang tandaan na ang pagpapakasal ay hindi isang pagtatapos kundi isang pagsisimula. Kung handa tayong makinig sa sinasabi ng Diyos at meron tayong teachable heart, pwede pang mag-improve ang ating pagsasama. Kaya, asa ka pa.